steady my heart. Hi guys, dito tayo ngayon sa Alcott pa rin at may papakita ako sa inyo na ice cream, tricycle ice cream dito sa Alcott. So ito po yun guys. Ito lang po pinakita guys. Ice cream shop. Alcott pa rin. Tricycle ice cream. Ayun, si ate. Galing-galing. May mga ano pala, laman sa ilang dito. Ito yung mga ice cream po nila. Yan. Yan po. Meron silang fruit salad, caramel, bubble gum, chocolate, milk, pan cream, vanilla, angel's berry, chocolate, banana, blue shark, blueberry yogurt, coconut, tiramisu, but walang tiramisu. Sold out daw po, sabi ni ate. Sila po yung tagabantay dito po. Yun. Dito lang to sa Kuwait makikita ang neat na ice cream, tricycle ice cream. Guys, yung likod guys, yung